papayas. Yes. Yun, wow. Malapit talaga. Keep safe always po. God bless everyone. Thank you po. Bye-bye. Welcome back again sa ating channel. So this is Tips Me. For more videos, please subscribe and click the bell para updated kayo sa mga video kong bago. So ngayon, for this video is magluto tayo ng ginataang tangkay. Ayan, oh. So lagyan natin to ng papaya. Tapos yun nga, unahin natin is mag-harvest muna tayo ng tanglad at saka yung malunggay. Yung dalawa na yan. So ano pang hinintay natin? So, may handa ako ditong niyog kasi lagyan natin ng gata. Ayan po yung niyog. Ito na po yung niyog natin, guys. Babalatan ko pa to mamaya. So, magkuha muna tayo ng tanglad at saka or lemongrass o saka malunggay. So, tara. Ayan. So, ito yung kukunin natin na tanglad or lemongrass. Ayan. Ayan, guys. Ready na po yung ating tanglad. So, ngayon, yung kukunin natin is mag-harvest tayo ng fresh malunggay. Ayan, so nandito po sa my farm ng dragon fruit. Ayan, oh. Ayan, ang fresh ng malunggay dito talaga, guys. Pag nasa bukid tayo, di ba? Ayan, sa 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 10, 11. Ayun, 12. Yun, so siguro okay na to, guys. Kasi maliit lang yung ilagay natin. So ngayon, mag-prepare muna tayo sa ating niyog. Yes, balatan muna natin yung niyog. Ayan, so ready na po yung ating niyog. So ngayon, magkuha muna tayo ng kapayas. Yes, yung kapayas na very fresh na kapayas. Ayan guys, ito na po yung kapayas natin. So, yan, mga 2 siguro. Yun, 2. Ayan. Ito na. Ito yung isa. Yun. Tara. So ngayon, i-process muna natin or linisan muna natin yung ating mga ingredients. Yun. Ito na po yung kapayas natin. Ready na po. Ayan guys, ito na po yung ating mga ingredients. Yan, lubi, tapos kapayas, tapos tanglad, tapos yung malunggay natin, at saka syempre yung ating tangkay. Tangkay ba yun? Ayan. So, unahin natin is yung mga ingredients. Linisan muna natin. Yan, unahin natin yung ating lagway. Tugasan muna natin. Ayan. So next is yung tanglad. Kailangan kunin natin yung ganyan. Yan o.
Ayan. So, ready na yung ating tanglad. So, yung next natin gagawin is yung ating papaya. Yung mga papaya natin. Ano yung kutsilyo? Yes. Kailangan talaga balatan natin. Ilagay natin yung yan papayas. Tapos yung ating lagway. Yan. Lagyan din natin ng tubig. Kasi pakuluan pa yan. Wala man. Yan. So, ilagay na natin sa ating saingan. Yan. Takpan na natin. So, yung next natin gagawin guys is magawa tayo ng gata ng niyog. Yan. Ayan, so next natin gawin is yung ating malunggay. Ito, basig mo ito. Ano gani ko? Randi ko rin, nag-multicap. Green, ilang multicap no? Ah, lagi, murag mo. Dua na lang. Yan, ready na po yung ating malunggay. So, next natin is yung ating niyog. Yan o. Yan, ito na po yung ating niyog. So, lagyan na natin ng tubig. Yan. Sakto lang. Yan, kailangan maghugas tayo ng kamay. Gamitin talaga natin yung lakas guys para mapiga talaga natin yung gata. Makukuha mo talaga yung katas ng niyog, no? Alam ko na at alam niyo yan. Kung paano gagamitan natin na update natin guys kung yan. Ayan o. Wow. Yung ating tangkay. Tangkay po yung tawag namin dito sa Cebu. With kapayas. Kailangan talaga malata. Yan, so palayok yung ating ginagamit guys, no? So kunting-kunti na lang yan guys. Malalata na po yan. So takpan natin ulit. Ready na po yung ating gata. Yan. Ayan guys, so ready na po yung ating yan o. So kunin na po natin yung tubig. Nalalata na po yan or anong tawag doon. Saktong-sakto na po yung pagkalata niya or nag-smooth na siya. So ngayon kunin natin yung tubig para ilagay yung ating gata. So ayan guys, parang wala na pong tubig. Kinuha ko na po yung tubig, no. So ilagay na po natin yung ating gata. Yes, fresh gata. Gata po yung ating pangsabaw. Yan. Diba? So ngayon, lagay natin yung tanglad. Yan. So pag kumukulo na yan guys,
Ilagay natin yung malunggay natin. Ayan, so takpan na natin. Yan. Ilagay na po natin yung ating malunggay. Yan. Yun o. Yan. Fresh malunggay. Yan. Tapos, ginanin natin para yan. Tapos yan guys, pag kumukulo na yan guys, lagay na natin yung ating panimplang asin. Asin lang po yung panimpla natin. So takpan na natin. Yan. Ayan guys, so lagyan na po natin ng asin. Yes, yan o. Kumukulo na po. Yan. So parang luto na po yung ating ginataang tangkay at saka kapayas. Yes. Yun o. Wow. Lapot na lapot talaga no. So keep safe always po and God bless everyone. Thank you po sa panonood. Bye-bye. Paalam. Yan.